balance ko kanya mga bisikleta ko kasi. Nya? Bakit tingko kang ko kanya mga nakakawi yung kasi sa akin dito sa Pilipinas. Eh, may tuloy yung kahapon. Sipin mo yung stainless nangangalawang. Ha? Hmm? May tuloy yung kahapon. Ay, iba naman to. Hindi. Putput to, oh. Ha? Oo. Na, sumayad na yung ano niya. Bakal na eh. Yung rotor niya. Okay pa naman, hindi siya, ano. Ito kasi, sakto lang eh. Swerte niya. Sumasayad yung ano, tignan nyo. Di ba, gumagasgas siya. Ayun ang tumutunog eh. Swerte niya, hindi yung rotor. Buti di na naguhitan. Palapit na. Kaya gano'n nagkakaguhit yun eh. Nung narinig daw niya, eh, bilis niyang inano rito. Ah. Yan na, ano ka agad. Mahirap na. Buti pa yung bibili ka ng brake, huwag lang rotor. Rotor guys, mahal. Kaya pa rin. May kasi pamanag siya, may kupromo sila na. Pero may malambot sa ganyan. Yung brand nila. May matigas naman. Tagal mo nang ginamit yung sasakyan mo, hindi pa na. Anong sila iba, yung kapal niya, tsaka ano. Hindi ka nagpapalit ng brake siya. Anong ano, rotors. Brake shoe, nagpalit na kami. May tao kasing mahilig mag-brake na talagang ano eh. Mantiin. Oo, madiin. Mabigat ang paa. Layo ng diferensya, oh. Hmm. Alam niyo naman. Grabe, oh. Bilak. Kita mo, layo. Lahat nila iba tol. Kita. Di ba? Maganda kasi lalo na kung parehas na disc ang... Pakita natin. Ano yan dyan? Sa Pilipinas pwede pa yan. Ay, hindi na. Ha? Di ba? Pwede pa, alisin mo lang yung rotor niya. Eh yung problema. Ha? Para babalik pa. Sabi nila eh. Oh, bumagsak lang kami dyan yung ano, spring eh. Pwede pa yung spring kaso may kalawang. Ay, mali lang namin doon. Hindi lang namin i-spray yung spring para lumitaw na bago. Kasi dito palit lahat, buo. Hindi, kung pwede pa sa atin, pwede pa. Sabi talaga eh, pera eh. Pagkakitaan. Hindi, tsaka iba yung sa atin, medyo mabigat sa ano, sa gastos.
Problema ng pag-heater, namamatay lahat ng ilaw. Nagtitrip yung ano eh. Hindi kayang kuhan. Di ba luma na itong ano rito? Yeah. Hindi kaya yung yung breaker niya. Enter pandikit. Hindi. Lubricant. Yung box kasi. Lubricant yan. Para dudulas. Dudulas eh. Hirapan ang tanggalin. Pag i-epoxy yan, paano mo magbibalik yan? Talaga, sa kuya. Harap para kapalit. Dito, pinaka-importante yung heater na para sa paint. Pampatuyo. Yun nga lang, malakas sa kuryente. Tama, Jess. Ayan. Pressing. Parang, hindi naman siya pressing, pang ano naman siya. Pang press na, pang gano'n, pang baba. Pad din yan. Pad din. Lahat pala papalitan mo. Pressing na, pressing. Sini, wala na yung kan. Pwede na ikabit. Sige pa rin. Yun. Ito na ano. Kailangan mo ng pampadulas. Padulas. Talagang kailangan ng pampadulas kahit saan mo ilagay. Grass ito, no? Pero high temp na. Iba yung ano niya, amoy niya eh. Pag bago yan, meron nangangamoy. Mapupunta na naman tayo sa Oo, bago. Ano naman sa Madaling anyo siya. sa saka overios. Babalik din naman pag lilinisin mo ng ganyan yan eh. Hindi mo rin talaga lalagyan ng Lubricant. Yan. Steel grass. kaya ayaw pumasok. Wala na yung gatla niya kanina, di ba? Pabilog na siya eh. Sobrang ano eh. Steel grass. Saan na yung carburando mo kuya? Ha? Dali, hindi makatayo eh, yung ilaw. Kaya pag tumatay, manginginig yung... Oo, kita mo, laki na pinagkaiba, di ba? Yung cameraman eh. Silver stall. Tapa, ano, delikado na yung silvers mo. Wala na mga ano. Kumbaga sa supilyo, gamit na gamit na. Wala nang ipin, kaya hindi na nag-ubra. Kailan ba birthday mo? Mari ka. Kaya natawas lang po. Sabi. Eh, hindi lumabas yung mga kantuhan niya, di ba? Kanina walang kanto, bilog eh. Kaya lang, ano. Aba, ang ganda. Looks like brand new. Oh, ang ganda. Oo. Hindi na wala yung ano niya. Yung mga kantuhan niya, di ba? Kanina bilog. Bet wala kang ano, Rosel na ano, umiikot na maliit na gano'n. Yung Parang brush. Tol, no? yung yun ang hindi ko Di, pa yung mixer natin. Diesel. Ano yung mixer natin? May bibili na gano'n na malita. May Rosel, may kahit sa ano mo lang pwede. May nabibiling may gano'n na Sa drill. sa drill. kaya, yun ang isa sa mga pinapangarap ko pag may ano sa akin, may nagregalo. Tol, Email. parang kilala mo yun. Bali ba? Kahit dito mo lang ilagay yun, no? Kaya nga eh. Permanente na. Pinapangarap ko yun. Ganun lang, dali. Ang maabot ko kaya ko lang doon yung brush. Huwag lang yung pangmumikot. No? Hindi ka na maubusan ng ganyan na
Gamitin mo pa lang doon, daan mo na lang, babrush niya. Tribe. Yun nga lang, ang problema doon, dumi, nasa Dapat iyo. yun, gumaganyan-ganyan. Kahit na kamay lang. Oo, dapat talaga. Bahay, wala na naman ito. Parang ano yan eh, parang- Yung permanent. Parang ano yun eh. Sa amin kasi, kumpleto kami. Tol. Ang dami mong mga tubo dyan, gagawa tayo spotlight dito. Hindi, nagawa ko. Ayan, see, Kaya ako ano, mga Nagkaroon na siya, oh. lights. Dahil na sa ano, yung mga spare parts ng bisikleta, meron akong tubo na kuha sa slot. Luminis na nga, wala na yung dumi Pagtugtog ko doon. siya, lagay yung ano. Sabi, Kasi may balak akong ano yung mag-sounds and lights. wala na yung dumi rito, oh. Wala na Ang taas na kaya, hanggang dito na oh. Oh. Yung tubo ko. Nakuha ko lang sa mga paano-ano yung tawag doon. Oo, parating lang sa Parating garbage. ko ito. Garbage ng Yung electronics. talaga trabaho, doon ako. Parating nga trabaho eh. 30 minutes. Sama mo ta sa moving sa mga nagpapatapon, ang daming gano'n. Ikaw kuya, mas marami ka. Di ba, pag yung nakita ka mga stand, Si kuya, mas marami. Tinatapon ko yun. yung stand na parang ano, Oo, yung parang sa microphone. aluminum na itim na gano'n, ang dami. Si kuya, See? pag yun. Pumasok? Pero si Gabo kasi kapag tinitignan niya, si Gabo mahilig din eh. Ganun pala tol, glass na lang gagamitin natin. Kasi, sorry. Hindi, kailangan pawisan muna siya. Ano yung bahay na agad. Kahit pa, Bahay agad yun siya. Sa amin kasi yung patapon, madaming ganyan. kahit na Sa pa. inyo kasi, iba ang cleaning sa inyo. Hindi kuya, ito kasi, Magkaiba. yung bagong dating ko sa kumpanya, Lahat. Oo, nakabuksan. ito ang ano ko, trainer ko eh. Bubuhat lang. Ito nag-train sa akin lahat. Lagay sa truck. Sa amin kasi tapon lahat. Ayun lang sa inyo. Kaya hindi ko makakalimutan to. Kaya maraming napapakinabangan kung Sa amin kasi, pag garbage lang ang napupo namin, tatapon na yung can, iba may Ayan ang segregate. problema tol, pag hindi pumapasok. Hindi kailan, kasi kami, Pumasok na no? kami pa nagsisegregate kasi. Yun lang, sa inyo pala eh. Oo, Kaya si kuya, ikaw nga tinuro ko eh, mas maganda eh. mga tripod na ganyan, no? Yan yung kailangan ko sa ano, sa tawag yun, sa moving, yung mga moving na ano. Si Joel kasi nag-ano, di sabi ko sa Hindi, kanya si eh. kuyang tanong kasi siyang, ganyan mga garbage yan. Mga Ang ano ko, ang kailangan ko lang stand lang ganito pabuka kasi Kulang eh. Yan ang kulang mo. kaya dito pinapatong-patong ko lang sa kung saan eh. Yung pala, yung gano'n, yung pag gano'n siya. Oh, yan, pa-X. Oo, it's nagagano'n. Sige, marami tayong nakikita ganyan. See? Si kuya kasi cleaning siya ng mga bahay. Oh. Yung Tapon lahat yun. nagtapon lahat. Lahat ang hindi pinapakinabangan nga. Oo. Tapon? Oo. Lalo hindi na paglilit. Kasi parada ko sa gilid ko mga